American cultures. Ruled by Spain for nearly 330 years until 1898. Its cultural characteristics are today in some ways more like those of the nations of Latin America than those of Southeast Asia, the 10-nation geographic region to which it belongs. The Philippines is an archipelago consisting of more than 7,000 islands and islets. Naiinip ba ako? Ikaw ba'y napapagod? Araw-gabi puro kayo. Buhay-buhay, walang style, walang sigla, walang kulay. Bawat araw ba'y pareho, parang walang pagbabago. Tara na, biyahe tayo, kasama ang pamilya, barkada ang buong grupo, para mag-enjoy na todo. Halika, biyahe tayo, nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang Pilipinas. Ayan na, sisigaw na sila. Mahal ka na ba sa Intramuros sa planeta? Wanbigan at Batanes, Subig, Baguio at Rice-Terraces. Namasdan mo na ba ang mga bintang Zamboanga? Bulkang Mayon, Is na Boracay at La Union. Ayan na ba? Tara na, biyahe tayo, mula Baspuntang Gulo, nang makilala ng gusto ang ating kapwa Pilipino. Halika, biyahe tayo, nang ating makita ang ganda ng Lapit na. Pilipinas, ang galing ng Pilipinas. 7,100+ islas sa mahal kong Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao ating puntahan. Huwag maging daluan sa sariling bayan. Nasubukan mo na ba maglapit sa pagsanghan? Mag-diving sa Anilao, mag-surfing sa Siargao. Natikman mo na ba ang sisig ng Pampanga? Ang Davao, Manus, Dagupan, Bicol Express at Lechong Malaya. Biyahe tayo na makatulong kahit paano sa pagunada